Usa ka cold brew miss iced caramel latte po. So cute! I love it. Tweezers. Yay. Surprise!
guys! How are you all doing? Ako okay lang, pero eto, struggling with time management kasi lately sobrang dami kong ginagawa, ang dami kong kailangan tapusin, pero hindi ko siya nagagawa agad-agad kasi ang bilis kong ma-distract. Comment down below if mabilis ka ding ma-distract, and if any one of you knows or may tips kung paano i-manage ang time wisely, please let me know in the comment section. I really need your advice. So, kanina naglinis lang ako, and by the way, hindi ko na vlog, pero dumating itong chair ko from Shopee. Sobrang happy ko sa kanya kasi very aesthetic. Beige yung kulay niya, pero parang yellowish siya. Hindi ko maintindihan. Basta ganun. Anyway, so, ayun, I decided to do this random days in my life because I realized sobrang dami kong na-film the past weeks or months pero hindi ko siya na-edit kasi nga, sobrang busy tayo. And if you have been watching my vlogs weekly, alam mo na may na-miss out akong 2 weeks na wala akong upload. Yes, may kasalanan po ako sa inyo mga sis and orbs. Ayan, kaya naisip ko itong random days in my life just to, you know, give you guys an update on what's going on with my life, kung ano yung mga ganap ko lately, ganyan-ganyan. And I hope sana na-enjoy nyo yung mga previous clips. And sana okay kayong lahat. So yung plano ko lang today is mag-gym and then mag-grocery. And also, tapusin yung mga kailangan ko tapusin today. Kasi may deadline tayo this Friday. Kaya natin to mga sis. Laban lang tayo. So, let's go. Guys. Yeah. Maraming istorya sa BP. 3, 4, 5, 1, 2, 3. Isa ka buko juice. Ilan ako mo? Duha. Buko juice! Hi people! Ayan na, we are home. Galing tayo na grocery at ito na yung mga pinamili natin kanina. Time check pala guys, it's already 4:45 in the afternoon. Malapit na mag 5 p.m. That means, kailangan na din natin mag-prepare for dinner. And for tonight's dinner, I will be sharing with you a very special recipe. Tuturuan ko kayo mamaya kung paano ko lutuin ang isa sa mga paborito kong dishes, ang Adobong Antigo. Pero bago yan, magbibihis muna ako. See you later! Hey guys, I'm back! So now, it's time to prepare dinner. And as I've mentioned earlier, yung lulutuin natin tonight is a special recipe of Adobong Antigo. So what makes it really special is that I infused a special ingredient sa aking Adobong Antigo, and that is Tanduay rum dark. So one of the reasons why I love adding Tanduay to my Adobong Antigo is that it enhances its flavor because it is made of sugarcane, and that is a natural ingredient. Tsaka napansin ko lang talaga growing up, lagi kong nakikita yung Tanduay every time may occasion. You know, pag may kanang na mga tapok-tapok sa akong mga titag-tito, sa akong mga titag-tita, sa kalulululohan, sa mga tito ko, lagi talagang may Tanduay tuwing may okasyon. O kahit weekends, diba? So, ayan. Ako naman, iba yung trip ko sa Tanduay. Gusto ko siyang ilagay sa pagkain o sa dish. Tanduay really has been serving the Filipinos for more than 165 years. So, imagine, bata pa ako noon. And I'm sure, nung bata pa din yung mga tito ko, andyan na yung Tanduay. So, imagine, 165 years na siya. Talagang pinagkakatiwalaan po natin mga Pinoy ang Tanduay. Without further ado, let's start cooking.
Di ko na may po. Oh. Puro man cheese. Hi, good afternoon. Hello, guys. Hi, Bae. Kamusta?